Ay, sunod na sa red. Yes, sumali ko na sila. Wala mga pupunta. Lagi mag-irara yun. Bago pa kami ulo-ulo. Wala ba sila dalawa sa kamay mo? Ay, here.
sa'yo kung Sabi mo naman yun. Second, first, Roger Becca. Ayaw lang. Ulit din ako. eh pa auto kung yun yung ano sa mga ka-federation mo yun Ayan, so, Teka, yun lang yan. Nurse Roger Becca, thank you so much for being fast kapag may mga event na kami sa